Kung tayo ay tatanungin, papaano natin mapapatunayan na may Panginoon at bakit nilikha ang tao dito sa lupa? Na kung tayo ay maghahanap ng kasagutan para dito, ito ay malinaw sa ating lahat at hindi kinakailangan na mahabang pagsusuri at mahirap na pag-iisip. Ang pagpapatunay na may Panginoon ay nahati sa tatlong klase. Una, ang ating natural o likas na pananampalataya. Pangalawa, ang ating mga nakikita at nararamdaman. Pangatlo, ang mga basihan na nagmumula sa salita ni Allah subhanahu wa ta'ala at sa turo ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang ating likas na paniniwala, nararamdaman ng bawat isa sa atin na tayo ay dapat may kilalanin na Panginoon at nararamdaman natin na ang Panginoon ay ating kailangan, na sa tuwing tayo ay nalalagay sa panganib, ating mga kamay ay tumataas at humihingi ng lunas mula sa Panginoon. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "O Muhammad, iyong piliin ang reliyon na sumasamba sa Allah nang walang katambal. Ito ay likas na mismo si Allah ang naglikha para sa tao." Ganon rin ang ating nakikita at nararamdaman ay lahat patunay na may Panginoon na tagapaglikha nito. Ang mga nangyayari dito sa lupa, mula sa pagtubo ng halaman, pagrami ng tao sa kanilang iba't ibang lahi at kulay, pagbagsak ng ulan, ang pagtaas ng langit, pagtatag ng mga kalupaan at marami pang iba. Sino ang may tamang pag-iisip ang magsasabi na lahat ito ay nangyari nang hindi sadya at walang Panginoon na nagpapahintulot nito? Ang lahat nito ay imposible at hindi katanggap-tanggap ng ating isipan. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an, "Sila ba ay nilikha mula sa wala o sila ang mga tagapaglikha? Sila ba ang lumikha ng langit at kalupaan pagkos sila ay walang katiyakan?" Ang Quran at turo ng Propeta Muhammad SAW ay naglalaman ng mga batas at katuruan na nanggagaling sa nag-iisang Panginoon. Sinabi ni Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, "Lahat ng katuruan sa Islam ay tanda na may tagapaglikha, tanda ng kanyang malawak na kaalaman at awa, dahil ang mga batas na ito ang tanging makakapagligtas sa tao at kinakailangan na nagtanyag ng mga batas at ito ay si Allah subhanahu wa ta'ala." Sa katanungan na bakit tayo nilikha dito sa lupa, ito ay sa kadahilan ng na upang sambahin lamang na nag-iisang Panginoon at nang walang katambal, upang alalahanin at magpasalamat sa kanyang mga biyaya. At ito ay sa pamamagitan ng pagtugon sa mga obligasyon na inutos sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ito lamang ang nagtatanging landas na tama. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, "Hindi ko nilikha ang jin at tao maliban na lamang ako ay kanilang sambahin."